Ayos ka lang? Okay lang, okay lang. Ingat, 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 ingat. Sige, sige, sige. Madulas, madulas. Motoronda nandito kanina? Ba't hindi mo sinabi? Ano hindi sinabi? Ano kanina nagpapapicture? Kaso nga lang. Paano kasi andun ka kanina? Yung ano mo, sinarot pa kita, hindi ka nakikinig eh. Nagbibiro lang ako. Sayang. Charot. Tutulog ako na! Hindi ako sa bunga nyo! Alright. Wow naman! Wow! Yun, sticker ma'am. Ma'am baka naman. Ako muna ma'am. Ma'am ako muna. Yun, thank you. Nagigil ka. Nasa rin na kalayan mo. Pag-inis sa rin na. Ikaw nasasatok ka na naman. Sasatok eh. Oy, master. Makain sila. Anong walang paps? Lumi? Masarap yan? Lagay mo na sa plastic. Yun. So, nandito na kami sa Burgos mga master.
dumating muna kami dito sa Binyo bago umulan. Alright! Uhuy. Ano naman sasabihin mo? Wow, ulam! Natutulog ako! Nagising ako sa bunga ng radyo! Ang ibang ride sana din dito sa amin. Yun, shoutout na lang. Ay. Yun. Ito pala si Pops Prince eh. Yan. Ay, papunta na po kami. Lakad-lakad na. Exercise. Shoutout. Shoutout sa aking sarili. Baliw ka yata eh. Ay, nandito pala sir eh. Yan. Ayun, sticker ma'am. Ma'am baka naman. Ang kakapal na mukha nyo. Galing ha? Ako muna, yun, thank you. Gigil ka. Shoutout kay Ma'am Jaja Calixtro, yan. Shoutout. Hello po. Ah, ito ma'am, YouTube to? Hindi po. Nakalo YouTube. Yan, thank you. Yan po yung beneficiary natin. Ma'am, magaling po kayo. Sige po. Sa mga fellow rider po na hindi po nakapagpilisi na ginagawa natin. Si Motoronda nandito kanina. Ba't hindi mo sinabi? Ano hindi sinabi? Andito siya sa harap kanina nagpapapicture. Kaso nga lang. Paano kasi andun ka kanina? Yung ano mo, sinarap pa kita, hindi ka nakikinig eh. Sayang. Tara. Yari ka. Ay, subscribe ka pa pala, alon pa mo sa vlog. Yun, subscribe daw po. Ano, master, tapos na kami. So, hirap ulit. Saan tayo pupunta? Wala. Nandito pala si Motoronda kanina. Ayan, banat. Tirador ng mga lugaw. Banat, lugaw. Okay, kaway. Ingat.
Sige, sige, sige. Madulas, madulas. Dulas. Pre, kuhang-kuha. Oh, Pops, okay ka lang? Ikaw, okay ka lang? Okay lang, okay lang. Kaya yung ano nyo? Walang tama kasi na madulas. Kaya nga, kuhang-kuha, review. Naka-record. Wah, naka-record. Pagsakay ko pa lang sa'yo eh, nanganib na ang buhay ko eh. Safe na safe. Ay, mali, mali. Ito po kami ngayon sa Publitin. Yan, side trip. Kamusta naman, Paps? Huwag mong isipin. Ganda kasi yung banking namin. Banking. Dapat pag nag-banking ka, yung ulo lang gumaganon lang, oh. Banking kasi yung nangyari. Sagad kasi, sagad. Kain na. Ang ulam natin ay Granada! biglaan. Biglaan na may kainan pala. Galing charity pero sardinas yung ulam. Pero masarap yan. One, two. Oh, isang talon. Yak-yak. One, two, three, talon. Okay naman. Yan, gear up na kami. Yan na naman ang ulan. Yun, yung kailan palis na, saka lumakas yung ulan. Ayan, get up na. Oh, ingat na ha. Ingat, ingat. Ala, ala. Ah, madulas yan, madulas.